là khay. Lang yan, hala ko nga. Maya di korma. Mo tira kay mo tira. Kapag naman ko sa'yo. Mo tira kay ko ta. Oh, ini ito, magdang sa kuha. Dalay. Buti kay ko ta. Korma. 우리만 더 먹어야 Ay ko ta mo di kay de. Ay ko ta. Ako, huwag ka magtulog, hindi ko eh. Magtulog. Eh, mo di kay de. Mo ni khana hino. Mo di kay de. Mo di kay de. Ate kay de kulong di ba? Tulog di ba? Kulong di ba? Hindi maya rin si de.